kailangan natin ng toothbrush. Isa-isahin natin. Siyempre, ang aking ID. At meron din, siyempre, ballpen. Red and black kasi pa-check. And, may ziplock na tamang-tama. Ito po yung nakalagay na talaga dito sa bag na ito. So, ginamit ko na siya. Nilagyan ko siya ng aking certificate. Tadaan! Thank you, Bitsan. Shout out sa mga taga-pilot. Ma'am Tess, especially to Ma'am Tess Orendain. Shout out na principal ng Binson's Pilot. Thank you po sa certificate na inyong binigay. At meron ding binigay ang auntie ko ng planner. Ayan, ni Mama Mary ang akin. Thank you, tita. Kailangan ko talaga itong planner. Ayan po. So, dito na natin ilalagay ang ating mga activities para hindi natin makalimutan. Kung may mga importanteng event, eto na po, ang aking planner. Siyempre, ano pa ba? Ayan, may nakalagay siyang hikaw. Thank you, Tita Metty, sa hikaw. Ayan po, may hikaw na binigay ang auntie ko. Para siyang silver. Ayan. Tapos, ano pa ba? Uy! Ito ang interesting. Meron din siyang $1. Thank you. Pampaswerte. So, ano pa ba? Ang laman ng ating bag. Ayan, may binigay din po siyang ano siya? Ito siya ay wow, napakaganda. Tama-tama siguro to sa akin para may event. Sana ay magamit ko rin ito pag may event na tayo dito sa school. Usually, gumagamit lang po ako dito pag may okasyon. So, thank you, tita, sa mga accessories, earrings, and necklace. Thank you. I love it. Ano pa ba ang laman ng ating bag? Siyempre, wallet. Ayan, may wallet. At, yan na po. Bahite. 20 etneb. Ang laman ng ating bag ay etneb. Pamasahe. So, what's inside my bag? Wala na. Yun na po ang kabuuan ng ating bag. Ayan na po ang laman ng ating again. Bag. Shout out po sa inyo at sa akong mga pinsan dyan sa New York, USA. Very appreciated ko po talaga na naalala niyo pa rin kami kahit wala na po si Papa. Salamat po. Maraming salamat po. I love you. Thank you, tita. Bye-bye.